Okay, so in connection doon sa withdrawal ko po kaninang umaga from Bitfullyx na $373.79. Ngayon, na-receive ko na po siya in peso. Although I have here that it is 2,000. So, ito siya. Na-receive ko na siya ngayon. 18,964.41 peso na siya. So, magkano yun sa dollar? We will convert it soon. Pero sa ngayon, gusto ko lang muna siyang i-process yung withdrawal ko sa, isi-send ko ngayon siya sa, where is that na? Sa bank account. Sa bank account ko na siya isi-send, okay? Wait, hanapin ko lang kung kanino kong account siya isi-send. I hope nandito sa list ko, please. I-post ko muna. So, I guess nahanap ko na siya. So, mukhang nakalimutan ko paano mag-withdraw nito. So, let's do it. Yay! May pabili na ako ng device para bukas. So, it says 21,500. I-withdraw na natin lahat ito. The Carabao. I think doon tayo sa cash out. Okay, cash out. And then I choose to send it to such a bank account. Bank. So here, bank. Okay. Gusto ko siyang isend sa BDO. Or BDO. BPI. At mukhang wala. Okay, pag walang BDO, meron naman ditong BPI. So, BPI. Okay. And then, next step. How much you would like to cash out? Magkano yung kanina sa wallet? Oh, 21,530. Tingnan nga natin kung magkano bawas dito. 21,513. 21,513. BPI. Magkano daw ang fee? Payout fee. And then ito siya. Na-enter ko na. Okay, so na-fill up ko na yung forms doon sa BPI account, name, phone number optional, hindi ko na nilagay. And then, complete. Sana maging successful. Okay, so your pay order coin.ph wallet is 21,513. Will be deducted from your peso wallet. Okay. Pay. So, processing na siya. Estimated payout time tomorrow at 12 p.m. You will receive an SMS email notification as soon as we have processed your cash out. So, ganun po tayo mag-withdraw sa coin.ph to bank account. So, ang lalabas na withdrawal natin is 21,513. I hope it will remain na ganon. Hindi siya magbabawas. Yeah! Thanks for watching. Yun po. Ayun po. Thank you rin kahit papano kasi marami tayong ways to earn. So, kung paano ko na-earn yung pera na yun, message nyo ako sa baba, mag-comment kayo, and then tuturuan ko kayo kung paano. So, this is digital money, and everyone can earn. So, thank you, and watch my next video, and subscribe na din po. Bye!